my vlog. Today's vlog, pupunta tayo ng Sampaguan! Guys, kakagising ko lang po. Ngayon pupunta po tayo sa bahay dahil ang init po sa sasakyan. Dahil nandun po lahat ng family members namin. So, then papunta na po tayo sa bahay. Guys, nagpapahinga po tayo dito sa kubo. Nakita po yung kaway. Nandito po tayo sa kubo. Nagpapahinga. Nagpapaduyan-duyan. So, mag-stay tuned lang po kayo at magpapahinga lang po ako. Bye-bye! It's a prank! So guys, ngayon po, nandito po tayo sa pababa. Papunta po doon sa Talong Bundok. Ipapakita ko po sa inyo yung Talong Bundok. Dito po sa road natin. Ito po, papunta na po doon sa Talong Bundok. Na bago pong tourist spot dito sa Philippines. Kaya ipapakita ko po sa inyo. Hindi nyo po masyadong makikita dahil sa mga puno. Pero makikita nyo po kapag papunta na po kayo doon. Yan po ang Talong Bundok. Maganda po ang view dyan, pero ang mahirap po, sisigaw po kasi ng ang daming beses. Maganda po ang view, pero maganda po mag-hiking, mag-biking dyan po kasi extreme. May roads naman po papunta dyan. So, ngayon po, makikita niyo po, pababa po ako ng road kasi pinakita ko na po sa inyo ang Talong Bundok. Kita ko po sa inyo yung ang mga kambing po dito. So yan po yung mga kambing. Hindi nyo po sila, dalawa lang po sila. Maganda po yung kulay nila. Ito po yung halfway or pababa po ng slope. Makikita nyo din po madaming halaman, madaming puno na papunta po doon sa Talong Bundok. Pero sasabihin ko po may road dito po papunta. May kalabaw din po. May road din papunta po doon sa Talong Bundok. Kaya kayo mag-alala kung gusto niyo pong punta dito sa San Fabian at free lang po. Madami pong mga bike races kung gusto niyo pong mag-bike na nagre-race sila po sa bike. So kapag gusto niyo pong pumunta dito sa Talong Bundok, pwede kayong pumunta po dito sa San Fabian. Hanapin nyo lang po yung Talong Bundok. Magtanong lang po kayo. At pwede na po kayong pumunta dito. So guys, papunta na po tayo pababa ng bundok. Madami po kayong makikitang flowers. Papakita ko po sa inyo yung mga flowers po dito. So, papakita ko po yung mga alleyways, mga areas. Dito papunta lang po ako doon. Ito-tour ko sila. So yan po yung mga plains na parang Banawi Rice Terraces. Dito po madaming mga farmland, ganun po, na mga areas na pwede po kayong magtanim ng mga halaman. Madami pong areas. May mga puno ng mangga. At madami pa pong mga puno. At pwede din po kayong pumunta doon sa mga areas. May road pa po papunta doon, pero nag-end na po siya. Nag-end na po siya doon. So,
Di pa po tapos yung road construction. Daming areas po na pwede nyo pong puntahan. Hindi lang po yung talong bundok. May mga farm. Madami pa pong iba. Pwede din po kayo mamitas ng halaman. Pwede din po kayo mag-chillax lang sa mga kubo. Dito na binuo ng mga taga San Fabian. Madami pa pong iba na pwede nyo pong puntahan dito. Bili po tayo ng palya. 30 pesos lang po yan. Bili na kayo. May 10% off. 20 pesos na lang. Bili na. Hello guys. Ito po kami sa hanging bridge. Pakita ko po sa inyo. Yan po yung hanging bridge. Pupunta po kami dyan. Nandito na po kami. Bumaba lang po kami para pumunta sa hanging bridge. Merienda time! Hanap po tayo ng merienda. Hindi ko nang mabila, oh. Pupunta po tayo doon sa violet na sili. Tara! Sara. Ngayon ito po yung violet na sili. Nangangalit lang po sila pero violet po sila. Mas madami pong ganito dito sa San Fabian. Ang anghang nito, para kang dragon na nagbubuga ng apoy. Magkukot tayo ng kamuting kahoy. Tara! Tara! Hi friends! Hello friends! Kinakain ng mga friends ko. So guys, this is the kamuting kahoy. Magpuputol po tayo. Mga friends, kumakain. Di ko mahila. Oy friends! Ang ginagawa niyo dyan friends? Uwi ko kayo kaya. So guys, ito na po yung kamuting kahoy. Papalputin na lang. Hello mga friends. Ngayon, kumuha po tayo. Ilalagay po na natin yung kasaba cake. Ginakain ng ngit-ngit. Happy na yung kambing. Yay! More kasaba. More kasaba cake! Success! Success! Yun, pupunta tayo sa bikers den. Bago yan, sakay muna tayo sa sakyan. Tara!
vlog namin sa San Fabian. Mag-like, comment, and subscribe po kayo and ring the notification bell down below para stay tuned po kayo sa aming mga vlogs. See ya!